Kaya sumali ka na para may pagkakataon tuwanan. Kumuha ng malinis na papel. At ilagay ang pangalan 800. Phone number. At saka mo permahan. Ilagay sa white, little size, and below. Yung puti at mahaba. Nakiban ng alinman sa kawan. POP sa labas ng envelope. MPC station na iyong pinapakinggan. Ihulog ang iyong entry sa drop boxes na matatagpuan sa mga MPC station nationwide. May tulong na may traffic saan may chance kang manalo ng 1 million pesos. The toothpaste, right? Starwax 4-Wax Shield Bath Soap. Smart dishwashing. White Rose Papaya and Vitamin B3. In every San Miguel. And Natural Studio Skilan. See poster service on our official Facebook page and website for details. Promo period is on December 18, 2022 to March 4, 2023. CDI Fairly Permit number FTB 15626 series of 2022. Drink responsibly. If Santos Princess with X-Gain technology. Malinis, malinis. Pero sa tutugan, sagarat pa rin. Sa tawanan, itig pa rin. Sa gigs, tatag pa rin. Namun tayo ng umaga, no? Dati mag-abuboy tayo. Madilim pa pagka, di ba? Pagkatagatin ka lang dito. May araw na. Hey girl, what's up? Sabi mo. Dito ba tayo? Tayo sa kabila. Cause you're one of a kind. Oh God, give me a sign. Stop playing hard to get. I wanna make you sweat until you soaking wet. Mawala ka ng view eh. Dito ka nakita. When you can have the best.